Igang na kayo eh. Uhaw po na kayo. Ay, tuod. Naadi ay akong gitaguan di ay dito. Ay, tumba. Kaya wala diri si nanay. Loy! Loy! Loy, Loy! Samantay. Ah, Samantay. kaya na ako dito. Banta. Sigwa na to. Ay, kawit dito. Ay, sudlan tumba. Tumbaon to. Kaya na. Amat ka na argued ang tuba di ay. Napuod ko na gina ako ang kauhaw. Ay! Sudlan nun, dakpo kayo. Ah! Woohoo! Salamat! Sige na po dahil kagkabog ani tay. Taon niya ang ruang kwan. Sugong. Kaya rin makakuha na kong tuba. Tapi na po na bang uhawa. Panakawa na po na si Berting, oh. Namin kamot siya ba? Para makakuha na, itambal na yan ka, panahubog. Oh, ito ba na, oh. Hoy, Berting! Nagusto mo ka dira! Tay, nagayog na pa ng trompa tay. Ano sa Berting? Ha? Ano sa bandi? Kung nagbutbut ng ka na, Berting, ino ka ba na yung tinanong? Umang ikaw ang tanong ano, Lubi? Kaya magbutbut ng utang ang suog. Nagbukaw naman siguro ka. Berting, tigong nabiya ka na ah. Magbutbut ng anak. Di ba ka makasuhan sa tagya anak? Ha? Nananghid ako ni daan. Nagsugo na po na mong baba. Mura nag-armalite. Tama ka